Manny wins! Cardo lives! Yeng loses? O si mga kanso na nga pala si Mocha Frappuccino para maganda na legit fake news sa Pilipinas. Play bagong intro music. So ngayon marami nangyari kamakailan at simulan na natin ang balita kasi masama pa rin ang aking pakiramdam. Pero hindi kasing sama ng pakiramdam ni Thurman yung natalo siya ni Tito Manny. Unang round pa lang, napabagsak na niya. Hindi man knockout pero 'di ba, nadapa siya. Pero syempre alam naman natin kung sino ang tunay na panalo dito, 'di ba? Galing kay Eddie Alcacid, Pacquiao with Champion Season Stonks. Siya ang tunay na panalo dyan. Kahit manalo o matalo man si Manny, ang tunay na panalo talaga dyan si Chavit. Perfection, di ba? Isipin mo, para makaupo ka sa tabi, iba ang perang dala niya nang hindi niya kailangan magpasuntok sa muka. Kung merong isang atleta dito, ito, atleta ng kanyang wallet. Very good. Baka kay Jinky makuha lang ay bagong anak or bagong bag, pero si Chavit nako. Bagong universe dyan na mabibili niyan. Sunod, from Kentoy, seconds from disaster. Nako, lagot ka pag bumumurahin ka ng mga tatay at tito dyan. Pagbabatuhin ka ng mga red horse niya, nako. From the Philippine Simulator, return to last save point. Ang maganda dito, di ba, siya pa yung, si Pacquiao pa una nagbigay ng talo kay Thurman, di ba, ano siya, kahit 29-0. Mukhang iba pa rin na experience compared sa edad. Ayun yung nakalimutan na niya kung nasan siya. Maraming salamat. Sunod. Sa edad na 40, di ba? Isipin mo, aayaw na siya. Pero hindi. Malaki pa rin ang kita dyan at mukhang passionate naman si Manny sa kanyang laro. At makikita mo naman na kahit bata ay napapataob niya. Di ba? Parang si Tito lang. Sana hindi ka rin ang mga natin. Sino mo gumawa nito? Sunod. Maraming salamat. Bakit nasa ako dito? Yung may sakit na ako, pinapasigaw nyo pa ulit. Che, Mr. Team, ba't ka ganyan? At parang ito, hindi ako napataob ni Tito YouTube, diba? 6K subs, rest in peace. Bumangon tayo muli at halos mag-200,000 na tayo. So, tama na, sunod. Every time na may laban yung Pacquiao, lumalabas tong meme na to. Nakakatawa! Hindi, maraming salamat. So, tapos na tayo kay Manny. Now you know. Doon naman tayo kay Tito Cardo. So kamakailan namatay na daw si Cardo. Pero syempre buhay pa din kasi sayang yung ratings. Bagay si Baron guys yung tumapos sa kanya. Nice green screen. Okay na, tama na. Nag-enjoy na ako eh. Kailangan ko pa ilabas yan eh. Ano ba? Di ka ba patay yan? Yan okay lang mamatay sa akin. Kahit si Cardo, imposible. Kahit yan na lang meme niyan, patayin nyo na. Para hawa nyo na. Congratulations! Congratulations, Manny! Kinantahan ka ni Post Baron Geisler. You should have gone for the head. Hindi yung mapapatay si Cardo. Ano ba? Walang endgame dito sa Pinas. Corruption lang. From Daniel Sanchez. Alam ko na to. Hindi nyo matatalo si Cardo. Medyo sabi sa inyo. From Zine. Okay, poppers! Yeah! Nasaan yung putang hamnidang complainant? Ano ba? From pa-edit me yan. Sakto, nagkasama-sama na yung editing app tsaka ang immortal na si Cardo. Sunod na balitang balitang balita. Pasa na ni Tito Duterte ang bawal bastos law. So bawal ka na mag-catcall, wolf whistling, unwanted invitations, yan mga yan, relentless request, groping. Syempre marami na dyan yan talagang hindi naman na dapat. Pero ito, madadagdag sila ng mga catcalling, di ba? Mga construction workers, yung mga nasa loob ng truck, yung mga mahilig
wow, ate, laki ate, kinis ate, di ba? Yung mga ganon, yung mga malayo sa mga babae sa most na kanilang buhay, kaya doon nila nilalabas. So, yun, pwede ka makasuhan. Kaunting pagklaro lang, hindi pinirmahan ni Tito Duterte to na lapse into law kasi may 30 days ka, di ba? Upon pagkagawa ng bill, pag hindi to pinirmahan ng presidente after 30 days, mag-automatic na yon. Pwede niyang i-veto, pwede niyang i-cancel kung gusto niya, or pwede niyang pirmahan para mag-start na. Pero dito, hindi na niya napirmahan, so nag-lapse na siya, nagdiretso na siya bilang isang law. From Edgy, it hurt itself in its confusion. Siguro, hindi ko alam ba't kailangan to gawin ng mga news outlet. Siguro, mas clickbaity siya, mas babasahin pag nakita nila yung contrast ng ginawa ni Daddy Duterte sa kanyang galaw, di ba? Alam mo naman kung paano siya umasta, paano siya magsalita. So, siguro, alam nila mas magagatas to ng mga news outlets. At ito, ginagatas ko na din, di ba? Kasi alam niyo naman, balitangin na sa mga legit fake news sa Pilipinas. So, naiintindihan ko kung bakit ito kailangan gawin. Pero alam nyo na, sa mga tigang dyan, na tito, nako, lagot ka. Huwag ka na lalabas ng bahay. At sunod ang panghuling balita na si Yeng ay nayit sa YouTube sa kamakailan niyang pinost na traumatic experience in Siargao Hospital. Ito, makikita nyo naman sa dislike ratio na hindi natuwa ang mga netizens sa kanyang mga sinabi. So, pinlog pa ito sa kanyang Facebook page. Laki na kwento niya yung nangyari sa kanila ng kanyang asawa sa kanilang bakasyon sa Siargao. Kinwento niya dito na tumalo ng kanyang asawa dun sa dive. Kasama yun sa mga di ba, sa mga thrill seekers. Tumalo ka dun sa tubig. Pero pagbagsak niya, nahilo siya, nagkaroon siya ng short-term memory. Halos 34 minutes to. So, kesa sayangin kung buhay nyo, ay paiksiin na lang natin parang yung dila ni Tito Cardo. So yun, tapos yun, nagkaroon siya ng short-term memory loss, pero hindi yun ang problema. Ang naging problema dito ay yung mga sinabi ni Tita Yeng doon sa ospital na pinagdalhan ng kanyang asawa. So panoorin natin saglit. Birthday ka February 23, 1985. Ito makikita nyo na ngayon. Inaalala ng asawa niya yung kung sino siya ngayon, nasaan siya, sino kapatid niya. So nagkakaroon siya ng short-term memory loss. Sabi niya, sige, i-x-ray natin para makita. Naka-wheelchair na yun siya, pinasok siya dun sa may x-ray. Parang... O, x-ray! Naku, bawal bastos ang Yang, hindi ka nakikinig kay Papa Diggs. Huwag mong subukan. Kung ano yung nararamdaman namin, para kaming nangangapa sa dilim. Maya-maya pa, lumapit na sa akin si Doc. Sorry, So ito, kailangan ko i-blur both yung sinabi niya tsaka yung mukha kasi dito na siya nadali kasi sinabi niya dito yung private information tungkol doon sa doktora. Bawal yon at may huwag mong subukan. Hindi ako medical professional or hasa ako sa mga medical laws behind that, pero may breach of privacy yan at cybercrime law na ilabas mo ang isa sa mga pangalan ng mga doktor, ng mga staff na may gawin sa'yo. Meron yung mga tamang forum or tamang mga lugar na pwede mong sabihin ito mga problema mo. Pero hindi ko lang ba't kailangan padalhin dito ni Yeng sa YouTube kung saan makikita ng lahat. Pwede kang kasuhan dito ng doktora. Depende kung paano niya iti-take tong sinabi mo. Kasi talaga kung kung mahanapan ka man ng defamation dyan, syempre reputasyon ng doktora yung ginagamit mo. Sinasabi dito ni Yeng na may pagkulang daw sa resources, may kulang daw sa pag-emphasize nung doktora sa kanya. Umpo ka. Yung sobrang kalma niya lang. Sabi ko, ay, okay lang po ako, tatayo na lang po ako, dito lang po ako. Hindi ko po kayang umupo. Tapos nakatingin lang ako yan, iniobserbahan ko kung may napifeel ba siya na anything. Kasi nandun siya parang ganun. Parang may door, tapos nandun lang ako sa promise, ganito yung pagkasabi niya sa akin. With matching pointing pa ng kamay niya. Masyado ka seryoso. Seryoso ka. Huwag ka masyadong seryoso, umupo ka, magdasal ka lang. Every time naaalala ko yung pagkasabi niya yun sa akin, di ko alam kung anong mararamdaman ko. Pero to tell you honestly, nung moment na yun, gusto kong sumabog. Parang, how can you say that? Baka sumabog ka na. Pero feeling ko, naghalo dito yung emosyon ni Yeng sa realidad ng buhay. Tandaan mo, Yeng, government facility ang ospital na yan. So, wag mo sisihin yung mga doktor at trabaho, protocol ng mga doktor at mga staff dyan na maging kalma sila. Isipin mo kung lahat na mga pumapasok dyan na magkakaroon problema. Oh! Mamamatay yung asawa din, alam mo dito, Yeng! Mamamatay ka! Hindi lahat nagpanik.
parang hindi naman kasama sa job ng doktor or ng staff na pakalmahin ka. Siyempre, alam nila pag hindi ka nila pinakalma yung mga kasama ng pasyente, madadagdag yun sa problema nila kasi pupuntahan sila, hanapin sila. So, parang mas maabilidad, mas may oras pakalmahin yung mga kasama ng pasyente, yung mga relatives or asawa or anak nila. Pero hindi yun ang kanilang parang pinakatrabaho eh. Hindi yun yung pinaka-goal nila eh. Hindi naman sila therapist eh. Hindi ka pumunta dyan para sabihin, pakalmahin mo nga ako, doc. Pero yan, naiintindihan ko may mga doktor na, kaya nga may mga doktor na lagi nire-recommend ng ibang mga pasyente kasi alam nila, it is a plus, parang plus points yun sa mga doktor kung makatao din sila or mayroon silang oras mag-empathize dun sa pasyente or dun sa mga kasama ng pasyente. Pero para sabihin mo na kasalanan ng doktora, mali ka doon. Hindi talaga. Well ka doon, Yeng. Hindi. Hawak kamay lang tayo, Yeng. Relax ka lang. Kasama yan sa trabaho nila. At syempre, mas lalo lang tatagal o baka mamali pa sila or tatagal ang trabaho pag merong relative na nakadut-dot sa likod nila na parang boy. Can I not worry? Nakita mo yung asawa mo na nag-uulit-ulit na mga bagay and hindi niya maalala yung mga bagay-bagay. Hindi mo alam kung permanente o temporary lang yung nararanasan niya. So makikita mo doon, di ba, na ano siya, na emosyon niya. Which is valid reaction, pero overall, mali yung desisyon na ginawa mo na inilabas mo at para dinefame mo pa siya. Yeng! Stop the doctor shaming. Baka sa pagsosobrang shame na sa mga doktor, bumalik na naman tayo sa mga mahika ng mga albularyo and shit. At that point, parang alam ko na matanda yung doktora pero nawalan ako talaga ng sorry pero no. Wala. And we can't stop ourselves to worry. Alam niyo po yung parang, do you understand what I'm saying? Na parang sabihin niyo malang sa amin na, hindi gumana yung x-ray but we're gonna use this machine para ma-detect kung may blockages. Hindi yung kailangan pang ako yung lalapit para magtanong. Hindi, it's your job. Yung mga problema mo, okay lang, naiintindihan, valid naman, pero kung nasa sapatos ako ng mga doktor at mga staff na naiintindihan ko ba't nila kailangan gawin yun. Kasi tulad na ginawa mo ngayon, di ba? Kung isipin mo kung itong ginawa mo na itong mga sinabi mo during sa kanilang mga operation, during doon sa kanilang protocol na ginagawa sa pag-treat ng asawa mo. O di lalo na tumagal, lalo na sa stress lahat, when they are just there para tapusin na agad yung kailangan tapusin, para ma-resolve na ang kailangan mga ma-resolve. Let us know. Now you know. What's going on? Dahil hindi naman kami medical people eh. Hindi ko na napigilan yung sarili ko. Nagsalita na ako dun sa Dr. Alam mo pala eh. Kinswell. Pero yun nga, mali nga yung nasasend niya na signal sa'yo. It's not very comforting. Tapos sabi niya, but we're doing our best. Trabaho yun. Para malaman kung ano yung problema. Sinasabi niya yun. So, sinabi niya rito may mga may mga staff daw nag-comfort sa kanya. Di ayun, huwag mo sisihin yung doktor. Yung decision niya, yung magdadala ng yung pinakagalaw eh. Pag siya nagkamali dahil sa kakasigaw mo sa likod niya or kakapanik mo, sa kanya rin ang balik doon. So mabuti na focus na lang niya kung paano i-treat yung asawa mo at makaiwas pa ng mas maraming komplikasyon. Lang ilalabas yung machine na yun. Ito yung infrascanner dun sa na-research ko. It aids in the decision to prioritize and proceed to the test such as CT scans and helps determine. Pangharap din ba ng multo yan? EMF ba yan? Meron ba sa Lazada yan? Pero yung sinabi niya rito na nung hindi gumani x-ray, ang ginamit ay yung ultrasound. So tinanong siya, bakit ultrasound? Di ba pambultis yun? Pero technically speaking, pareho lang naman yung magagawa nila, yung pagkuha. Both siya na gumagamit ng waves para makakuha ng image para malaman yung diagnosis doon sa gagawin sa pasyente. Hindi ako professional dyan, pero baka mas mabilis ang x-ray. Kasi syempre, hindi ko ba kailangan maglagay ng mga gel or whatever. Pero siguro, dahil siguro understaff or onti ang resources ng ospital, wag mo sisihin yung doktor. Sisihin mo yung gobyerno na hindi nagbibigay ng tamang kapital, ng pera, ng resources sa ospital para magawa ang kailangan nilang gawin. Ganito na kaya talaga yun. Bigla nagsalita yung doktora sa akin. Promise, ito yung sabi niya. Nakakapikon talaga. Sorry Lord. 2 hours na yan. Alam mo kung merong ano yan sa ulo? Wala na yan siya. Di po ba sinasabi nga ng isang doktor at ng mga doktor na nakasalubong namin simula nung aksidente na kailangan maghintay ng 6 hours para ma-observe
After 2 hours, kampante na ho kayo. How can you say that? Daw tuloy ako, doktor ba talaga to? So ayun, tinapos ko rin yung 34 minutes. Ito, in-explain ko lang siguro ilang minuto para di na magsayang ang buhay nyo. At wag nyo na siyang bigyan ng ads. Kasi may ads yung video eh. Kung meron mga ako na nakuha dito sa video na ginawa ni Yeng, sanay lang siya sa Manila Healthcare. Sanay lang siya doon sa resources na meron available sa Manila. Eh dito syempre nasa probinsya ka. At siguro kung in-upload to ni Yeng to focus more na magkaroon ng awareness sa mga gamit na wala yung mga ganong ospital, mas magsaside ako kay Yeng. Pero dahil dito kailangan pa niyang pahiyain yung doktora, kahit alam mo, kahit yung doktora hindi siya masyado ma-empathize, as long as magawa niya yung trabaho niya na alagaan yung asawa mo, wala na siyang kailangang i-prove sa'yo. Hindi siya nag-aral na ilang taon para lang pagsabihan mo kung ano dapat niyang gawin. Siyempre alam ko may mga doktor na mga kupal, pero knowing yung mga context involved, yung place, yung klase ng ospital, hawak ng gobyerno, konti sa staff. Yung staff daw doon, talagang galing pa sa ibang ospital, sa General Luna Hospital daw. Diba, mga traidor. Isipin mo na lang kung gaano kaunting staff to para magpadala ka pa ng staff sa ibang ospital. Context matters at this point. At dito pinopost pa ni Yeng na si Congressman Bingo nakinig nakmabot doon yung kanyang video, nagpapasalamat na ito daw yung bill na nilabas niya regarding sa Siargao District Hospital. Ayun, so level 1 hospital lang yon, kulang pa sa experience, kailangan pang mag-grind. So ito, pinapa level 2 para maparami yung mga equipment and beds, 1 with 100 rooms from the current 15. Ang tanong dito, worth ba na mapahiya yung doktora para umayos yung ospital? So dapat nasisihin mo dito ay yung mga government officials na nagbibigay ng pondo doon sa ospital, hindi yung doktora na ginagawa lang yung trabaho niya. Siguro nagkataon lang na hindi siya yung klase ng doktor na gusto ni Yeng, na gusto mo Yeng, hindi niya kasalanan yun. Okay, yun lang. Naiintindihan ko yung emosyon na kailangan mo ilabas, pero all in all, nasa mali ka rito. Hopefully, hindi ka masuha ng doktora, or sana tanggalin mo na to before niya makita. Baka tanggalin sa trabaho, baka hindi na siya makarating ng ospital. Alam mo, tandaan mo, nasa probinsya yan. Pero doktor pa rin niya, may tinapos pa rin niya. At isipin mo na lang yung ilang taon na pinag-aralan at pinaghirapan para magserbisyo sa tao yung doktora na yun. At sinira mo lang in just 30 minutes. Isipin mo na lang yon, Yeng. Alam ko na ilalabas na ang public apology. Nararamdaman ko na. At kung lumabas man yung public apology bago tong pag-upload ko, ilalagay ko pa rin to para malaman nyo na hindi ako nagsisilungaling. Yun, tatapos sa ating mga balita kinangay linggo. Maghawak kamay na lang tayo, Yeng, ni Papa Diggs at ni Ricardo Dalisay at ni Manny Pacquiao na magkasama-sama rito. At please, pero mabuti tong sampal sa mga celebrity na lumilipat sa YouTube na vinavlog ang kung ano-anong parte ng kanilang buhay kaysa pag-isipan muna. Kung hindi to in-upload ni Yeng at pumunta na lang siya dun sa parang customer service part ng hospital, na-resolve ba to ng maayos? Pero ito, pinahiya mo pa yung doktor, sana hindi ka kasuhan. Gahawak kamay din kayo sa korte at hindi ka matutulungan ng pagkanta mo doon. So, yun, maraming salamat sa mga nanonood. Kung tayo like, share sa mga doktor niyong friends. Ingan niyo opinion nila. Kung tama ba talaga yung mga sinabi natin. At huwag niyo subscribe. Ako si Mocha Frappuccino, nag-iisang legit fake news host na Pilipinas. Mocha Frappuccino, ouch. Basta yung mga kamusta.